Diyan sa kabukiran o kapatagan ngadto sa kadagatan. Hubangong isat nga ikaw pag-aampingan alang sa nagsunod na kalumunan.
Manubo ka, manubo ka, manubo ka, manubo ka. San Agustin, kataho mo gayon. San Agustin, gipuyan ka. Sa buot ang katawhan, kung tanaw mo ng kinatibukan, puno ka sa kapangan. Ikan sa kabukiran, o kapatagan, kato sa kadagatan. Huga mong isaan, nga ikaw pag-aampingan, alasan ang sudon nga kalumunan. Sa Kalumonan, magsayaw-sayaw na kita, atong sa ulugon, atong sayawon. Sa Kalumonan, magsayaw-sayaw na kita, atong sa ulugon, atong sayawon. Kalumunan. Kalimig pasalamat kinunat kun dinito diri San Agustin, pinagbigyan to magbabaya, julikat datiyugat mas palidan, maglipay ke magbabaya.
May gandang pagmasdan, mga tribu ay nagsasayawan, nagsama-sama, natutulungan. Bawat galaw ay may kahulugan sa pagpatuloy ng pagpaunlad nitong bayan. Maukining panginabuhian sa katawan sa San Agustin. Sagana sa mga biyaya, pinagkaloob sa tinibathala. Huwag nating abusuhin ating pangalagaan, kalikasan, kadagatan at kabundukan. Magbabaya, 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 magbabaya. San Agustin, katahong mo gayon. San Agustin, gipuyan ka. Uga mong isaat, na ikaw pag-aampingan. Alang sa nagsunod nga kalumunan. Salamat sa imong kaayo, o San Agustin. Sa mga bahandis, kinaiyahan, o salamat.
akala ang sanlibutan. Buhay nagsimula, nilikha ng aking angkan. Manobo ka, manobo ka, manobo ka. Namumuhay mga katutubo, lupang sinilangan, puno ng kayamanan. Tara na, alika mo, pagubad o sa ulugon, kalmunang pisiman. Alina mo, mga to o sa ulugon, mapalipayon. Daga Pakishare guys, kaya na technical error, sorry kayo. Sa technical error na ito. So, sama pa kag-share na, palihog share no. Palihog share otro. Thank you kayo. Humanang pungon. Second contender na ni Ram Gata.
Palihog share guys, palihog share guys. Sorry kayo, technical error po tayo. Relive po tayo. Yung mga kalumon, no, sorry po kayo. Live po tayo otro. May technical error lang po. So this can contingent from Gatabo. Barangay Gata, ma'am. Barangay Gata. Sikan contingent. Barangay Gata. Ma'am, tapos na po. Second to 10 na po ito. Tapos na. So, sa wala pa nag-share na, palihog ko share, palihog ko like, palihog ko react. Sa wala pa ka-share, thank you.
so much. That was amazing barangay gata. Time consumed 7 minutes and 45 seconds. So ang Britanya, ika-5 Britanya. Kaswagan po, ika-10 po ang presenta. Kaswagan, ika-10. Ika-5 ma'am ang Britanya, ika-5. So abang-abang lang mo ma'am, keep watching and please share po, like and share po. Thank you. Poblasyon ni saya ma'am. Poblasyon na tayo, poblasyon ni Katolo. Ani pa mi kaunti pa ni kaunti. Katolo na ni mami, katolo na. Kaunti pa ni kaunti. Poblasyon, ano ni. Yes, poblasyon. Buhi isa, ika-12 ang buhitan, ika-12, ika-12. Yes, mama na, ika-2 ang gata, ika-2. Santo Niño, ika-9 ang Santo Niño, ika-9.
Congratulations. LGU San Agustin, pinabigyan tumagbabaya, Juliet Gatiugat, Nipalida, magbibake, magbabaya.